Good morning guys. Yung gagawin natin ngayon guys ay Hyundai Santa Fe. So yung issue nito guys ay brake nut holding, tapos grinding yung noise at saka whining noise while braking. So maingay siya guys pag namring yung may-ari. So whining, grinding, tsaka not holding brake. So yan yung symptoms niya guys. So ngayon tinatanggal namin yung brake pads at saka yung rotor disc, kasi nakita namin, makikita nyo dyan guys na yung rotor disc ay malalim na yung kain. Yan. Tapos masyado na siyang burn yung surface. So nag-slip na siya. So pati yung lining ng brake shoe or yung sa foot brake, ayan, masyado na siyang makintab, glassy surface na siya. So nag-slip na rin siya pagka nag-foot brake ka. So kailangan yan linisin, lihain siya para maging malinis at saka kumapit ulit. So yan guys yung niya, brake shoe ng foot brake. So yan, kailangan malinis yan, saka i-lubricate yung adjusting screw saka spring para hindi siya mag-stack up. So makikita nyo dyan na kung gaano kahirap tanggalin yan, dahil may bolt doon nakatago doon sa suspension link. Gulong. So yan guys, unahin nyo pagtanggal yung gulong para ma-access nyo yung caliper. Yan, yung caliper na yan para ma-access nyo. Tapos yung nakatago na bolt kasi yan dyan sa holding brake pads. Yan yung tatanggalin nyo guys. So may kahirapan lang yung isang bolt dyan dahil nakatago siya, yung bolt sa likod ng So pagka natanggal nyo, tanggalin nyo yung brake pad holding assembly. So yun lang guys yung nyo tatanggalin. So kailangan lagi malinis yung yung brake pads nyo para hindi siya mag-slip. So gaya rin din yan sa kaliwa. Ganun din yung proseso ng pagtanggal sa kanan. So dyan guys, makikita nyo yung brake pad sa holding assembly, nag-stack up na yung brake pad dun sa inuupuan nyo. So parehas yan sila guys. Yung brake shoe, lilinisin nyo talaga yan para hindi kumain ng kayod, nag-wind siya tsaka grinding. So malinis dapat yung adjusting screw, spring, para hindi siya mag-stack up. So yan guys yung proseso. Kaya pa rin yung sa apat na gulong. So unahin yung gulong, tapos sumunod yung brake caliper, sumunod yung brake pad holding assembly. So parehas lang din yung proseso niya sa harap at saka sa likod pagtanggal. So yan guys, yung susunod natin yan is ipipress in natin yung piston matapos natin linisin yung niya, housing. So sundan nyo lang guys yung video para may makuha kayong tips. Yan guys yung dahilan ng grinding noise, whining noise at saka brake not working. So yan yung mga symptoms ng Hyundai Santa Fe na yan ang ginagawa ko. So dyan guys, makikita nyo kailangan na mayroon tools kayong pang press in ng piston
So i-press in natin yung piston para madali siyang install pagka may brake pads na siya guys. So dyan guys makikita nyo paano i-press in yung dalawang piston. So una, press in nyo sa taas, tapos nilipat nyo lang sa baba kasi hindi siya mag-balance pag nilipat. Tatagilid siya, gaya niyan, tumatagilid lang. So kailangan na palipat-lipat mo lang yung compressing tools ng piston caliper. So ganyan guys yung tangkalang nyo lang yung lumang brake pads para maipos nyo yung piston, tapos ikutin nyo ng compressor tool. So nandun yung bagong brake pads box. So tandaan nyo lang guys yung proseso, gaya pa rin yan ng sa hulihan. Yan ay press in na natin. So yung sa harap na lang kulang. So yung tools na yan guys, yan yung tinatawag na caliper piston compressor. So yan yung compress mo, i-press in mo. So yan, na-press in na natin yung caliper piston sa hulihan. Nakikita nyo dyan, halos pumikit na siya ng gusto para binalik mo siya, madaling install pag may brake pads. So yan, halos pantay na naka-flash ng surface ng piston doon sa kailangan nyo lang sa lagyan ng hangin para masira yan tapos limit na, kasi minsan naglilit yan pagka masyadong naunat yung hose. So hanap kayo ng hanger na pang hang sa piston caliper o brake caliper assembly. So dito sa hulihan okay lang siya na medyo lumaylay siya kasi magaan lang sa kalahating kilo lang yung bigat sa likod. So yun lang guys yung may bibigay kong tips sa inyo. So pagka namreno kayo tapos yung maririnig ninyo ay grinding noise, whining noise, tapos brake lock holding, so sigurado yan guys, rotor disc at brake pads yung issue niyan. So kailangan palitan nyo yung brake pads, kailangan ipamasin shop nyo yung rotor disc, at kailangan linisin nyo yung brake caliper or yung brake system niyo doon sa brake drum tsaka doon sa front brake system niyo. So yan lang yung issue dyan na at saka remedy.